No, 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 no. Tilmon kay kakabsa. Naluton, dahil ariwat tayo kakabsat ko. Maam tayo manin. Nag-adat nga ariwat kakabsat ko. Tanagadoin kabel ko nga sili. Talipatag kami makita. Dagayang ti kamatis na tayo ti kakabsat ko. Nakaluban ngamin. Ayan, mangan tayon. Yun. Nagimas. Nagimas nga talaga tiraman ti ariwat kakabsat ko. Malsum-alsum. Na yun. Medyo umapkapagad nga naadak. Ito'y kati kakayatak. Sinagsit si dadi, ariwat kanya ay di ta kakabsat. Umay kayon, taglamot tayon. Nagatidong nga. Nagatidong ariwat. Tagkitipadak nga si dadi, ariwat. Ni umay kayon, tamangan tayon kakabsat ko. Sige ma. Una yun. Ngayon, nagimas ng kabsat ko. Malipatak ninagan ko na arawat eh. Dahil kanyanagan ko gami ng kakabsat. Nalipatak ninagan ko ng kakabsat ko. Nalipatak hindi nga siyak ni probinsya ng Ilocalan, tamukin ka Amerikana na kakabsat. Ang pili nga naman at kakabsat yun. With mangga kakabsat. Tanaimas nga. Pagsabayan ti mangga at ti pagbuong na. Dimas. Amo ka dagijay patak lang nga probinsyano ti makatiltil mo dita. Nurix ka. Siyempre pag ano daw mamatariwat na kapsat niya. Pero tamot siguro latang manmanok. Sige siguro at dati dugo na nga probinsyana. O unayin niya ariwatan kakapsat niya, alun-unon tayo. No, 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 no. Ngayon. Nagimas na talaga. Nagimas ang kapsat ko. Sili nga nagasa nga ti kakabsat. Gimas. Til mo kay kakabsat. Agbabay nakpay lang kakabsat, tamangan nakpay. Ibusok pa'y ato, ilamutok pa'y ang aming kakabsat ko. I-comment nyo man kakabsat, nagsudsida kayo ti ariwat. Tanong ang buwak na dumot lang, ti padak. Ngarawot ti ariwat. Bakit ang kakabsat ko, taglamot nakpay. Mga rabi ika yung kakabsat ko. Ganyan yung oras yun eh. Alas 7. No, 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 no.